Palaisipan sa ilang residente ng Regata Subdivision sa lungsod ng Malolos, Bulacan ang biglang pagkamatay ng mga maya sa kanilang lugar. Ang mga ibon agad na ibinaon ng mga residente sa takot na baka kontaminado ito ng avian influenza virus. Narito ang report. Nagimbalang ilang residente ng Regata Subdivision sa barangay Sumapang Matanda sa lungsod ng Malolos, Bulacan nitong nakaraang linggo. Bigla na lang kasing nahulog mula sa himpapawid ang higit 100 patay na ibong maya. Ayon kay Jeff Ramos, isang residente na nakasaksi sa insidente, Sabado raw ng umaga nang mapansin ng kanyang anak ang mga patay na ibon. Lumabas daw siya ng bahay at nakita niyang isa-isang nalalaglag ang mga patay na maya. Inipon ko isa-isa, winalis ko ng dustpan. Bago, agad ko rin binaon bago hindi ko na pinalapitan sa mga bata. At baka nga nagkaroon ng outbreak nung nakaraan sa Pampanga. Naghinala agad ako na baka bird flu kaya hindi ko pinalapit yung mga bata. Anya, ito raw ang kauna-unahang pagkakataon na may ganitong pangyayari sa kanilang lugar. Ayon naman sa City Veterinary Officer ng City of Malolos, Bulacan na si Dr. George Crisostomo na nagsagawa ng inspeksyon sa lugar, maaari daw na nakakain ng mga binhing may spray ng insecticide ang mga namatay na ibon. Adjacent sila dito sa bagong sabog na binhi ng palay. Possible na baka kumain sila ron. Kaya nagko-siguro na baka may pesticides. Pero we're not sure na pesticides na kasi hindi man tayo nag-conduct pa ng lab test. Sana yung fresh na samples na ibon madala kagad sa ano. Yung nandito decompose na. Kaya pinayuhan niya ang mga residente na kung sakaling may mamamatay ulit na maya, ay agad itong ilagay sa malinis na sisidlan, saka ito palibutan ng yelo upang mapanatiling sariwa ang tissue ng namatay na ibon. Pinayuhan din niya ang mga malulenyo na agad mag-report at magtungo sa kanilang tanggapan kung may mga kaparehong pangyayari sa kanilang lugar. Samantala, sinabi naman ni Mayor Christian Natividad na walang dapat ikabahala ang mga malulenyo dahil ligtas pa rin ang lungsod sa banta ng avian flu virus. Nag-create siya ng interest or sort of confusion. Nangyayari po talaga yung mga ganyan pagka po yung mga magsasaka po natin ay nagsabog po ng binhi na may kasama pong mga pamatay peste. Naipakita na raw ng pamahalaang panglungsod ang kanilang kahandaan sa mga ganitong senaryo mula nang pumutok ang outbreak ng avian influenza sa Pampanga. Nagkaroon po sila ng mga ocular inspection sa mga livestock po natin dito. Most logical thing to do is to send the people with technical know-how. Karamihan ng mga livestock areas natin dito ay chinek naman po nila at maayos naman. Pag-aaralan daw ng sangguniang panglungsod ng Malolos ang pagbabawal sa paggamit ng mga pestisidyo sa mga pananim, lalo pat nag-uumpisa na silang magsulong ng organic farming. Mula dito sa City of Malolos, Bulacan, ako si Irish Dutillos, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.